Seafood City. Bawal nang kumain. Order na lang. Ayan. Ito, grapes. $2.99. Oh my goodness. $2.79. Nay, ano yan? Kangkong? Ay! Magtalbos na lang ako ng kamuti pala ngayon. Ayan, lutuin ko mamaya ng salad. Magsasalad ako. Ito lang sa akin. Pakilagay dyan, Nay. Yeah. Oh, wala ka. Yung ano, yung gusto mo ng tawag nun? Ang palaya? $3.99 na pa. Okay, never mind na. Oh, okay, never mind. Ito, $1.49 yung isa, $2.99. Ay, ang problema dito ay pati ano, pamilihin mahal, mas lalong lumahal. But anyway, wala kang choice, 'di ba? Kailangan mo nang kumain araw-araw, daily life natin. Di ba ko yan sa Carla? Araw-araw. Payas ko. Ayan. Lemongrass, $3.99. Oh, taro peel, $1.99 a pound. Ganda kaya ito? Gusto ko maglaga na may ganito. Anong hinanap mo dyan, Nay? Oh, mas mahal, Lara. Ayan, sus, Nay, wala nang bigas. Ayan nito, oh, kita nyo, walang bigas. Kahit saan kaming store, wala rin bigas. O sige na, palaging walang talong. Ay, parang walang talong. Aking talong. Yung talong. Ayan. Ano bang kailangan ko dito? Ketchup, right? Ketchup. Ayan. Ay... Nandoon po yung snack ng nanay. Ng lola. Yan po. Kahit papano, mayroon ka pang maibili dito sa Seafood City. Pretty kami. Dalawahin ko na. Kasi para may sigurado akong maigamit sa next recipe ko. Nay. Ayan, may mga snack dito, oh. Dito sa Seafood City, ang daming snack. Yeah. Maghanap ako ng ano na, lobster balls. Kung mayroon. Ayan, oh, dami. Ay, salamat. Nandito pa, dalawa. Lobster balls. Gagawin ko ng lobster balls sweet and sour lobster balls. Shrimp. Para sa aking mga dalaginding. Oh, yun ang mga ano nila, oh. Ay, magkano? $13.
$36 yung lobster. Wow. Ano ba nga kailangan ko ditong well-being? Nakaano ako? Ayun, meron na ako. Hanap ako nung yung soup, pang soup. Kailangan ba saan na ba yun? Ay, ito. Ito yung oh. Oh. Ay, walang kayong gusto ko. Saka gusto ng mga bata. Hot chicken. Ayan, hot chicken daw to. Hot chicken spicy. Ay ko naman ganyan. Hindi na ako makahinga yan sa anghang. Ito siguro okay na yan. Ano spicy? Ano palagay? Regular? Isa na lang kunin ko lang. Yan, ibang shelves empty na. Lalo na yung mga kailangan ng mga Pilipino. Sana yung aking mother dear. Uy, miswa. I need miswa. Ayan na. Is miswa $1.29. Kasi kailangan ko ng miswa. Ano pa dapat may sardinas pala kami doon. May sardinas dito. Yan. Kahit may coronavirus tayo. Pero yung pangailangan natin sa araw-araw ay kailangan natin bibilhin. Kahit may pundo ka ng ibang pagkain, pero yung mayroon ka pa rin kailangan. So, kailangan ka rin mo lumabas. Ang nga lang, mga tao ngayon, wala. May miswa, Nay. Oh. Di ba mayroon pa tayong sardinas? Saan ba ang sardinas dito? Ang dami natin sardinas. Di ba doon kami? Tingnan natin doon ganun pa rin at doon $4. Saan? Doon sa tapat ng... Yung binili natin. Dito pala yun, ano? Ano ba kailangan natin dito, Mother? Toyo. Kailangan ng toyo. Hindi toyo ng ulo. Sana yon? Sana yung sardinas na yon? Wala ata, Nay. Nay, iwanan mo yan. Ayan, nandito. Nay, nandito oh. Nay, ano? Ay, ano ba yung tawag ng 555? Hot and spicy pala yan. Hot and spicy. Tommy o Tami? Hata. Tommy? Kaya nga, isa na yun. Wala. Yan lang naman, oh. Sale dati po, $1 Kahit ano dyan? Oo. Ayan. Oo, kahit ano. Kahit 89 cents ito, Nay. Yung 555. Yung 1555. What about yan. Halos na rin. Ubos.
Kahit ano na lang daw. Sabi ni Kuya. Ayan, Kuya. Pang isang linggo na lang yan. Isang linggo lang yan o isang buwan yan. O, wala na nga po bigas eh. Yan. Yan. Wala na nga bigas. Sa Sam's Club, Kuya. Try nyo Sam's Club. Maraming virus doon, mga puti. Ay, maraming ba? Hindi nga. O sige na, hindi na lang tayo bibili ng sardinas. Kasi mauubos na yan, no? Ano? Lima yan, lima ng ano. Lima. Di ba anghang ito? Basta pula? Yan, ano. Ha? Sila, kaya nga, limang berde. Ah, yung pula, hindi anghang. Maanghang yung Pula, pula, at maanghang. yung hindi. Oh, so kaya nga, 5 nitong berde din. Oo, Eh, sino kakain ng berde? ako. I mean, yung pula. Eh di sila. Yung mga gusto maanghang. Hindi, kasi wala naman kung makain ng alon lang ganyan. Dapat ihalo sa ano, eh, paano yun? Ibang yung berde, iba yung, hindi, puro na lang ito. Berde. Oo. Wala namang limit to eh. 'Di ba? O sige, habang bago ano maubusan, bili na kayo. Kaya nga eh, tingnan mo oh. O kaya nga, kahit pa paano mayroon. Okay. Kailangan, yeah. At least, nakakasurvive tayo kahit. Yan ang, ito ang hindi kailangan araw-araw. Ayan, puno pa yung shelves. Pero yung mga kailangan araw-araw, halos, ano na, hurot na ba? Hurot na. Oh. Okay na eh. Ako na. Oh, $40. Ako na, mother. Ay ka tayo. Oh, wala na tayong bibilin. Sana yung mga tuyo eh. Kaya lang. Gusto mong tuyo? Punta tayo? Saan tayo niluto? Sa labas? Oo, kasi hindi naman masyadong malamig eh. Gagamitin natin yung binili natin sa Jongbu, o di ba? Yes. Ay, social. Tuyo kami ni nanay. Oh, sige, manood lang kayo dyan. Ayan, bigas oh. Ay, oo nga. Sana yung si Tito. $28.99 sa lahat. Ito bigas. Kaya lang oh, $29.99. Oo nga, baka yung, ay ano kasi ito eh. 3 horse nga. At 3 horse to, hindi naman siya yung malagkit. So, okay lang. Okay, dito tayo sa tuyo. Tuyo daw kami ng aking mother dear. Yan, note lang kayo. Haba na yung aking ano. Yung aking siya na magalaw yung ano ko kamay. Pero enjoy lang kayo dyan manood. Dahil ito ay aming grocery store na so far at least bukas pa. Oh my goodness, ang liliit, 390 na 329 isang balot. Ito for oh my, sarap. Pero sarap tunay. Yung sa bala kong Ito. yan. Taas ko lang, Nay. Kasi baka makita yung ating beautiful face. Ayaw namin makita ang aming beautiful face. Kailangan ito lang. Oh, di ba may pusit naman tayo sa bahay, Nay? May pusit doon. O di lutuin natin yon. Yeah. Oy, luto tayo. Pagtapos natin mag general cleaning, magluto tayo. Ang sarap dito. Kahit pareho lang naman, Nay. Isa lang. Ay, isa lang kunin natin. Yeah. O nga, wala namang choice dito eh. Wala niyong malalapad, ano. Isipin mo, oh, pati tuyo, o boss. Ay, ano ba tawag dito, Nay? Tuyo, daing. Kaya nga, yung daing wala na. Ayan o, boss. Empty spot. Naku.
Ay, ito ata yung binibili ni Mia, Nay. Na alin? Hindi ba? Ito ba yun? Anyway. Mukhang masarap. Ay! Tulo laway ko. Saan talaga? Ayun, mayroong... Ito ba, Nay, yung binili nyo ni Ariel? Ha? Yung binili nyo? Badas yan, badas. Pero mayroon pa, di ba? Hindi ko alam. Siya lang naman kasi kumakain nun eh. Hindi niya makain ngayon. Sorry. Hindi siya makakain. Ay, sorry. Ay! Ano ako? Hindi kasi ano to eh. O sige na, Nay, magbayad na tayo. Yan, dito yung bukas sila pero walang kainan. Tapos hindi masyadong maraming tao. Yung mga ano nila, maraming tao. Tapos ito doon yung Jollibee. Tapos Grill City, Noodle Street daw yan. Yan, walang katao. Samantala pag sa Seafood City, palaging puno. Yan, palaging puno. Yan ang ano nila. O sige na, bye-bye. This is Nining Joy Bisaya. Kumusta na ang tanan? May gabi, may adlaw, may hapon. Ingat-ingat lang tayo sa mga virus na yan at kailangan nating makipag-ugnayan sa gobyerno natin dyan sa Pilipinas kung anong pwedeng magawa na kahit hindi pumasok, mayroon pa tayong kitain dahil paano na lang yung araw-araw nating pagkain, pangailangan, which is ako nga dito lahat ng itong week na to 3 trabaho ko ay canceled, which is yung kahit may isa man lang sa kanila o sila lahat sana mayroon nag-offer sa akin na may mga trabaho ako nung sa ano na yan, babayaran daw ako. Aywan ko lang tong iba. Okay, goodbye sa YouTube friends and Facebook friends. See you my next videos. Please don't forget to subscribe and just hit the bell button and you can get the notification. Alright, thank you so much for watching. Bye.